of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. Mamara siya. Nakakuha sila ng starfish. Ako di pumado. Jai, pag-isa ng magate. Antunok anak tan, antunok anak. Tsaka dito. Sa ulo. Sige lang hiram, malah hiram lagi. Ayaw ka na, lingkod, lingkod. Lingkod. Para kay Laisa ba? Kay mahagpong ka. Lingkod lang ba? Lingkod. Oh. Lingkod lang. Dili mo tindog ha? Lingkod lang.
Makita na ka na sa Facebook ko niya. Kanto si Boy, mangos ko turas ko sa katuig. Oh. Ako, kay 1958, 59 na turas ako. Wala naman din sila. Kaya na. Ah. Mag-robot. Apit na. So, namukira din ang kita. Babak kamal. Oh, doon kayo tanawin. Oh, dyan, sumama. Hindi ka galing. Pinaspasan. Masamahin dito. Hindi, wala na. Wala na sa chicken. Sige siya lang. Pinaspasan. Kaya naman dyan. Oh, nakapakong-pakong na.